Ang kaibahan pala sa cardioid condenser microphone, yung harapan mo, yun lang ang kanyang maririnig. Ayaw makuha na galing sa iyo na busis. Hi, this is your Yo-Yo Sam. Come on, let's go. Let's bolt. To all lovely ladies and gentlemen, welcome to my channel. Ang ating topic ngayon sa araw na ito ay yung mag-unbox tayo sa isang uri ng condenser microphone at ang brand name ay Mauno. At ito at atin ang buksan yung mahiwagang kahon at dahan-dahan nating tanggalin sa kanyang balot. Nakabalot siya ng plastic wrapper. Yung kulay ng kahon ay itim at sa gilid, magkabilang gilid ay dilaw. At ito yung type ng microphone, portable USB microphone PM461 series. At ang model EU-PM461TR. At ang mga specification ay cardioid polar pattern at professional chipset, high resolution sampling rate, compatible with Windows and Mac OS. Gusto nyong puntahan ang kanilang support at mauno.com. Pwede rin kayong pumunta doon sa www.mauno.com. Ang microphone ito ay made in China. USB type ay A and B. Madali lang ito siyang i-play. Compatible siya sa inyong apps. Dito sa aking apps na ginagamit, Filmora, compatible naman siya. Wala na akong ina-adjust na marami, basta plug and play na lang. Picture niya, yung cardioid polar pattern, gain knob, pwede mong pihitin sa pinakamababa o middle o high gain. State of the art surface mount electronics, built-in high resolution sampling rate, sit up easy, just connect and go. At mayroon siyang maliit na tripod, light bundle. Maliit lang siya. Yung E&B na USB, 1 meter lang ang kanyang haba. Pero kung mayroon kayong USB na sa inyong printer na hindi na ginagamit, pwede siyang gamitin dahil mahaba-haba yon. Katulad ng printer na Epson, mahaba yung cable niya, pwede mong gamitin kasi pare-pareho sila ang type na cable E and B. Testing ko muna to siya sa na mayroon mic na ginagamit at saka walang mic na ginagamit. Nung una, yung ginagamit ko, microphone lang talaga sa aking cellphone at dito ko lang in-adjust sa aking Filmora Wondershare. Mayroon kasi doon sa Filmora Wondershare, yun sa mga, mayroon nakalagay doon ng mga default, pwede ka magpili. Pero yung ginagamit ko sa pag-adjust ng aking Filmora ay customize. Ako lang ang nag-select kung ano ba ang magandang kinalalabasan. I-testing ko ito ngayon. Ito yung sounds sa Filmora na aking ginagamit na walang microphone. At ito naman ang sounds sa aking Filmora na with microphone na Mauno. At yung pag-adjust doon sa equalizer ay pare-pareho sila ang aking ginagamit, yung customized. At ito ang kinalabasan. At ang kaibahan pala sa cardioid condenser microphone, yung harapan mo, yun lang ang kanyang maririnig. Ayaw makuha na galing sa iyo na busis. Pero doon sa mga gilid-gilid o backward ay hindi na talaga makuha. Kaya kung gusto mo siyang maganda ang kuha sa iyong pagsalita, iharap mo yung pangalan na Mauno. Yun ang palatandaan na nakaharap siya sa iyo. Kasi kung doon ka sa likod magsalita, hindi maganda ang kuha ng boses mo. Yun ang kaibahan sa cardioid microphone condenser. Hindi katulad doon sa ibang microphone na wala to siyang sound card. Hindi to katulad sa ibang V8 na mayroong sound card kasi kadalasan doon ginagamit sa pagkanta. Ginagamit sa pag-podcast at kung ano pa rin yung wala, yung simple lang talaga na pag-broadcast at podcast. Yun, ito ang ginagamit. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa mga nanonood sa aking content na ito. This is your Yo-Yo Sam. See you on my next vlog and God bless us all. Bye-bye.